Welcome back to my YouTube channel. Mga viewers, panibago na namang video. Ang isi-share ko sa inyo, magawa sila ng taparan. Ikaw, paano ito kisilya sa tubig? Ito, nalibang sila isa. Ay, isa pa. Napaka lang yung kutapol yun, na. Suwa na yung among ipustangan nina. Yan na mga ka-viewers, ang nagawa nilang taparan. Ang dami na. Hanggang dito na lang ang aking video mga viewers. Ibaba ko na. Ano isa ka daw?
tapos na mga ka-viewers. Hanggang sa susunod natin pagkikita. Paalam mga ka-viewers. Ingat kayo dyan.